Hello guys, andito na naman tayo para sa another video natin at ngayon ay ating itatanim or ano ba tawag dito? Wow! Ayan, ikakat na natin ang ating Monstera Deliciosa. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa ating channel, click lang ang subscribe button at ang ating notification bell, i-click din at syempre i-like ang ating video. Try na natin siyang i-propagate. Okay? Let's go. Siya guys, binaba ko na. Ang lalaki ng dahon niya. Ayan. Titignan ko muna kung ano ang nangyari dito. Kung effective ba siya o hindi. Ayan. So nilagyan ko lang siya ng lupang part doon sa patubong ugat niya. So tignan natin kung kamusta naman siya. Kung mapapansin nyo, marami na siyang mga roots na maliliit. Ayan. Ayaw mag-focus ng aking camera. Ayan, so dumami yung roots niya. So malamang kaya hindi siya nagkaroon ng panibagong dahon kasi nag-produce siya ng maraming maliliit na roots. Ayan. So ngayon, hahanap na ako ng lugar kung saan ko siya pwedeng ikat. Siguro saan ba yung ugat niya nang galing? Ito sa taas yung ugat niya. Pwede ko na siyang ikat dito. Ito. Oh, nagagam ba? Excuse me. Ayan. So yung tatlong dahon makukuha. Ito. Tatlong malalaki. Kakat ko na siya dito. Ayan. Mukhang ready na siyang makat dito sa part na to. Yan, kakat natin siya dyan. Malinis na yung area na yan. Ayan. Ayan, so disinfected na to. Disinfect na natin yan. Ayan na siya. Ayan. So meron na siyang ugat. So budburan. Sorry. Budburan natin siya ng cinnamon. Wow! Yan. Cinnamon lang. Pwede na. Antibacterial. Wala na akong cinnamon. Ubus na. Pero kaya pa. Yan. Kaya pa. Kalat natin. Ayan. So ito na yung pasok natin. Tinagdagan ko yung butas nito. Saan na yung ating lupa. So ang gamit lang natin dito ang ating soil mix. Ayan, we have Fumis, meron tayong carbonized rice hull at saka vermicast. So yan lang yung inilagay natin para fast draining siya. So mas marami ang ating pumis. Ayan. Itong niya, stem cutting, galing yan ng Baguio City. So sa Palaran, pag bumili ka, nabili ko siya noong August 12, 2020 at ngayon ay February 2, 2022. Ayan, so may isa't kalating taon na, tama ba? So ito na ang ating ayan. Problema ko kung saan ko ilalagay kasi ang lalaki na. Ang lalaki ng dahon. So guys, thank you very much
sa pagsama sa akin. And see you again. Meron pa ulit tayo ibang magpapropagate. Maraming salamat.